guys, papakita ko po sa inyo yung telefrique. Ayun o, parang tawag. Ayan po. Papakita ko lang po yung image. Ayan. Ito nyo po yung view. Ito po yung telefrique. Ayan po. Lady of Harissa. And the view, ayan po yung isa o. Saan siya? Papunta po siya doon sa kabilang side ng daan. Ayan po yung view. Kita. Po bang ganda? Ayan, may parating po o. Yay. Okay. So that's it for today guys. Ito po yung harisa. Harisa. Bulaklak. Ano pangalan niya? I don't know what it's cherry blossom ba yan? Hindi. Of course not. Ano yan? Pero ang ganda. Marami yan sa sa Wow. Badaro. Thank you for watching. Don't forget to subscribe and hit the bell button.